To naman. Kung saan nga may masarap Kung ay saan dapat nga may pinupuntahan. Kaya nga napasugod agad ako dito sa monumento para tikman ang kanilang pagkain na hindi lang masarap, hindi lang malinamnam, kundi legendary food sa sarap. At kung sa mga ibang food tripan ay maraming pagkain na masasarap, siyempre hindi magpapatalo ang mga taga-monumento dyan na dito na sa halagang 500 pesos mo, meron ka ng unlihag, unlikis at may eat all you can ka pa. So sa halagang 500 pesos, mura na yun guys ha. Kasi sa mga ibang restaurant, may mga eat all you can na naghahalagang 699 pesos. Dito, titirik ang mata mo sa sarap sa halagang 500 pesos mo. So ngayon, food trip tayo. Pwede magtanong te, magkano po? 500. Ano po yung 500? Siyempre, gimmick mo kayo pagkain. Anong gimmick? Anong gimmick? Ano? Ha? Ano ba yun? Eat all you can ba yun? Eat all you can. Wow. Oo, swabe. Swabe. Swabe.